Hi, good day. So this is going to be our last topic for the midterm period, the last of the seven dimensions of the human person, which is the digital self. Now, madali lang naman ang ating pag-uusapan dito, kaya ito yung magiging maikling video lamang. Okay, so these are the learning outcomes. Number one, explain the role of gadgets, social media, and social networks in developing the digital self. Number two, explain the role of institutions in the prevention of identity theft, fake news, etc., etc. And finally, of course, the Data Privacy Act of 2012, which I believe you already know kasi kasama ito sa ating pag-aaral sa vision orientation. Ano ba ibig sabihin ng Data Privacy Act? So, papasadahan na lamang natin yan. So, I'm going to present to you just a very few slides. Okay. First, ano ba ang sagot natin dito sa tanong na ito? How can we expect others to keep our secret if we cannot keep it ourselves? Oo nga naman, no? Pag nilay-nilayan nyo, paano mo expect na ang ibang tao ay tatago ang ating sekreto kung ikaw mismo hindi mo nga kayang itago sa sarili mo. O pagka sinabi mo na ang isang bagay sa isang tao, hindi na sekreto yan. Mananatiling sikreto lamang yan pagka ikaw lang nakakaalam. Once you have shared these with somebody else, it's no longer a secret. So hindi pwede sabihin, may sikreto ako, share ko sa'yo, huwag mo sasabihin sa iba. Nako, delikado yan. And uh, na-prove na natin yan. And I'm sure you've proven that yourself. Okay. Ano ba itong digital self na sinasabi natin? The digital self is the aspect of the self that is expressed or shared with others through online interactions over the internet, specifically in social networking sites. Ito yung mga bagay-bagay, mga personal information, or all other information that you share with other people online. Di ba? Ano ba itong mga platform na yan? Meron tayong, at yung mga sites, no? We have Facebook, we have Twitter, we have Instagram, etc., etc. Ito ay sinishare mo online, no? Hindi mo ito binubulong sa kanya in person. Hindi ito kagaya ng mga chismoso at chismosa noong sinaunang panahon. Online nagaganap ang pagbibigay ng impormasyon ay binibigay mo, ini-encode mo, tina-type mo sa iba't ibang gadgets na meron ka sa iyong laptop, sa iyong cellphone, sa iyong iPad, sa iyong phablets. At maaring hindi mo ito sinishare sa tao mismo, kundi sinishare mo ito sa platform. No? Kumbaga, kung ikaw ay nagre-register sa isang app, tinatanong kailan ang birthday mo, tinatanong kung ilang taong ka na, etc., etc. Okay. Delikado ba yon or hindi? Malalaman natin mamaya. Ngayon, bakit ka naglalagay ng higit pa sa kung ano ang mahalagang impormasyon sa'yo dito sa mga sites na ito? Sinasabi kasi natin, self is heavily influenced by feedback from others. No? May need kasi sa atin ano, na gusto natin pinupurit tayo, no? Yung approval. Kaya minsan nagpo-post ka diyan ng mga pictures mo na filtered. Gusto mo kasing makita kung anong magiging reaksyon ng mga tao na nakakakita sa'yo. Pino-post mo diyan yung mga hobbies mo. Then later on, once people see these hobbies, nakaka-relate sila, then you begin to, share stories about your hobbies, about your craft, etc., etc. Di ba? At mahalaga sa'yo dito sa digital space yung pag-seek ng approval. That's why you download different applications to make an impression, not that you're good looking, that you're good at what you're doing, etc., etc. Self-presentation refers to an individual's attempts
both conscious or unconscious, to control how he or she projects himself or herself in social interactions. Alam na alam nyo naman yan. No? Napakahalaga kasi sa atin yung sense of belongingness sa isang grupo. And for us to belong, mapasama sa isang grupo, dapat maayos yung impression sa atin. Dapat maayos yung presentation ng ating sarili. Nakakalungkot lamang, ito ay sumusobra. No? Why? Because sa kagustuhan mong mapasama sa isang grupo sa digital space, you're giving information that is more than enough. More than enough. Okay. Now, let's go back. Halimbawa, if you are located in a certain area, this happens, ano, lalo ngayong panahon ng pandemya. Since you're not allowed to go out, you have to avail of the different marketing platforms na meron sa SOCMED. At itong mga ito naman, kailangan malaman kung taga saan ka. Kung ikaw ba ay taga Barangay Bahay Toro, kung ikaw ba ay taga Banlat, kung ikaw ba ay taga sa Uyo, Kulyat, etc. etc. At within that barangay, napakaraming asosasyon, napakaraming grupo ang pwede mo salihan. And before you get accepted, di ba malalaman mo, tatanungin ka, i-like mo muna itong page na to, tatanungin ko taga saan ka ba talaga, etc. etc. Now, is it really necessary? You begin to ask. And then once you input your location, that is already one information about you. As that's actually one sensitive information about you. And then later on, for you to be accepted all the more, you begin to project yourself in a way na katanggap-tanggap sa kanila. Say, for example, you're joining a K-pop group. Siyempre, kailangan magpasikat ka rin. Yung presentation ng sarili mo, dapat kagaya nila. You begin to wear makeup. You begin to record yourself doing something at this hour of the day. And then, etc., etc. Not knowing that these things, these recordings, these inputs provide data at nag-iiwan ng data doon sa platform na ginagamit mo. And these are no longer personal. Hindi mo na pwedeng sabihin private ito sapagkat once you have shared this information, kahit hindi mo shinare sa isang tao, basta shinare mo sa isang platform na ginagamit mo, it's no longer a secret. It's no longer private. Once you input or encode things about you using these different platforms for self-presentation and impression management, meron ng consent doon na ipinibigay mo ang information na yun para doon sa platform na ginagamit mo. Ngayon, ano ba yung Data Privacy Act of 2012? It is an act protecting individual personal information in information and communication systems in the government and private sector, creating for this purpose a National Privacy Commission and for other purposes. Ganito yan. Kanina pinag-uusapan natin yung pagbibigay mo ng iyong mga personal information, location, age, birthday, etc. etc. And these are no longer private. Kasi kahit sabihin doon na ito ay para lamang sa grupo, hindi mo na pwede itong sabihin private. Okay? Binigay mo na ang iyong consent doon sa platform na ginagamit mo. At dahil dyan, ang mga impormasyong ibinigay mo ay namimina. Kung dati ang minimina ay mga ginto, mga metal, ngayon ang minimina ay information at nagbibigay ng daan para makabuo ng isa pang tao na gagamit ng iyong information. At dahil nga ang namimina yan, ibig sabihin ito ay nananakaw at maaaring magamit ng ibang tao. Okay? Kaya noong 2012,
nagkaroon tayo ng Data Privacy Act. Ito lang yung salient points na gusto kong i-share sa inyo at paalala sa inyo. You already know this if you have your handbook, CDSL handbook. This is found attached at the back. At pag-aralan nyo mabuti. Ito yung salient points. Transparency. A data subject must be aware of the nature, purpose, and extent of the processing of his or her personal data, including the risk and safeguards involved, the identity of personal information controller, his or her rights as a data subject, and how these can be exercised. Any information and communication relating to the processing of personal data should be easy to access and understand using clear and plain language. Now, uh, a few elements I'd like to emphasize here. The data subject. Sino yung data subject? Ikaw na nagbibigay ng data. Okay, dapat alam mo kung para saan yung hinihingi sa iyo. Halimbawa, papasok ka ng dito nung sa Sando, masok ka, may pinapa-fill outan sa iyo na papel. Dapat alam mo kung para saan 'yon. Ano ang purpose nun? Okay? Kasi ibibigay mo yung pangalan mo, address mo, birthday mo, dapat alam mo kung para saan. Okay? Dapat nakalagay din dito, alam mo yung identity of personal information controller. Kung sino yung humihingi sa iyo. Siya ba yung tamang tao na manghihingi ng data para sa iyo? O baka kung sino lang dyan eh hindi meron kang authority o meron kang kapangyarihan para hindi ibigay ang mga personal information na ito kung hindi siya yung taong magko-control ng information mo. Okay? That is your right. Sa mga malls, halimbawa sa mga guards yan, may mga papel na pinapa-fill outan dyan. Halimbawa, kukunan ng temperature, tapos lalagay mo address. Ito ay delegated sa mga security guards. Pero pagka hindi naman security guard, mag dalawang isip ka kung bakit mo ibibigay ang mga bagay-bagay na yan. Okay, dapat ang purpose ay legitimate. Okay, the processing of information shall be compatible with a declared and specified purpose, which must not be contrary to law, morals, or public policy. Kaya mga unang araw ng quarantine, di ba? Pupunta ka sa mall, ang daming hinihinging information. Mali yun kasi tinatanong pati birthday. Anong kahalagahan ng pagbibigay ng birthday mo doon sa intensyon ng pagkuha ng temperature mo? Kasi nga, you have to understand the nature. Okay? And the purpose. Ano ang nature? Ano ang purpose? Para sa contact tracing. Yun lang naman ang purpose eh. Pwede ka namang ma-contact by simply giving your number and your address. They don't have to ask for your birthday. Diba? They don't have to ask for your zodiac sign or etc. etc. They don't have to ask for your religion, etc. etc. Kung ang purpose ay para kung may mangyari man, makontak ka nila, sapat na yung number, sapat na yung address. Okay, gayon din sa iba't ibang bagay. Dapat alam mo kung para saan gagamitin ang information na yon. If you believe that the other elements being asked from you are unnecessary, you don't have to answer them. Okay, and then proportionality, the processing of information shall be adequate, relevant, suitable, necessary, and not excessive in relation to a declared and specified purpose. Yan yung sinasabi natin kanina. So what am I saying here? In this digital age, you have to protect your digital self. Okay? Kasi may footprint yan eh. Every time you download an application and you input something about yourself, footprint ang tawag dyan, yung digital prints na yan, parang sinusurrender mo na sa kanila. It's no longer a secret. You have given your consent that this application may use it. Okay, so you have to be very, very careful. Okay? Otherwise, prone ka para manakaw ang iyong identity at magamit ang lahat ng mga data patungkol sa iyo ng ibang tao. Okay, so this ends our discussion for the digital self. If you have questions, again,
you may send me an email or you may leave questions sa ating stream. Okay? So I hope you'll be ready for our upcoming midterm exam. Be safe always and God bless you.